Oo niya na mga madibuda pa di. Ang title ng vlog na ito ay Supsupahan Ako. Magsurup-supan kita digdi. Bulis kit niya. Oh my goodness. Yes naman ang iyong nabutan kasi ay malsok is a kind of snail that migrate in the river. This is called in Bicol tabagwang na igwang saradit na kula, mataba, nahalaba, maitom-itom, isos na masiramon. Buli na una lang, you have to pasukayin na tabagwang because meron siyang hangover tapag nadakop iniyo biyo inipibig babarabad. After you make pasukan na tabagwang, you have to remove the end of the word of the tabagwang which is located at the tip of the tabagwang. And of course, you have to use the mga roll na tabak o kutsilyo. So doon na bagang tarumtama na nagita ka ni Padiris mo kumahiling niyang so matalim na kutsilyo ang gagamiton. Magsinalakan na ibragas ka na tabagwang pinalayas ka pa. Buli siya po niya kaipuhan ng tagalin ang tip part na ako dyan sa indang uduality. You know what is uduality? It is a kind of madumi. When you eat and you go to CR, you have to remove the udu. Charis lang bi. Tabo mo magsibak ang udu kang tabagwang. In the tip part is the location where you sup-sup. You know what is sup-sup? Ay sus naman! Sup-sup is anything that you sip using your ngaspak. The ngaspak is responsible to sip the load in the area of responsibility of the tabagwang. And be careful, don't be dangag-dangagon. And the ingredients are the following. You can use kalunggay kang kung ulang atong. But I will use pakubay padudoon kaya ako at chan. Charis lang bi. Siyempre naman mawawara ang lada, sibuyas, laya, bawang, and don't forget the nyog para mag-irrigate ka pagkatapos. At dahil ready na mga ingredients, let's now po the cooking session of the tabagwang. Awangon ako nga pala minutak sa kawali is the nyog. This is the hugak version because I know, you know, they know that we have different version. There are some citizenship of the Philippines begin cooking in gisa. You know what is gisa? It's next to number 2, Charis. Next ay ubak na laya to make the food aromatic because laya promotes body pain away. At itong laya ang sikreto sa aking mali Regine Velasquez na boses. Bulis kit niya Next, garisin mo ng sibuyas to promote free yuk-yuk to prevent ansod kaya magtawas ko muna to remove parang sibuyas. Dyan ko naman ginarisan sa bawang. After waiting siya na magkalakagas yung nyog, ginito ko na sudahong kang pako. The leaves of pako promote and provide breast milk. Here in Bicol Province, if you're bagong pangag and there is a stranded milk in the breast of the mother to travel the milk, pako is the key of the milk of the baby. Niya na yung tabago pa ini magberilog-bilog. Halo-aloong ko na muna. When the nyog is already nagkakalakaga, I decided to put the tabagwang in the kawali. Slowly, with a heart to promote freedom and justice. I'm sorry tabagwang, I will give you justice. Dahil binakasanayin yung buhay dito sa kawali. Bulinaw na lang ba kung ako sa iyo mga nagtigbak. For your very big information, binakal ko nga pala itong tabagwang kay Ma'am Angelica Viñas. Kontakon nyo na lang siya sa iyang FB na usang gatos pesos o 120 ang kilo kay niyo. Tahali pa din sa Mississippi River. Nilagang ko na mga mag-asin para sa UTI. Dit man sa nilag ko. Himalayan salt or pink salt nga pala ang gamit ko kasi you know, bakuan sa pagambog pero kaya ko naman kainin pumira kasi nga sale siya barato. Binili ko sa LCC o LCC baka naman. Ta-curious baga ako dito sa namit kang pink salt kung ano man nga ang lasa niya. Tami na araman pa mga akong pagkurukumpara parehas man sa rin askan. Bulinaw na lang. Parehas man sa nabagali sa dagat. For your information mga madibo na pinitaaram ko hahaputin mo na naman ang iyong sarili kung nasaan ako. Buot mo tabing maaraman dito nga wala ako sa trending river ng Suwaigot ng Family Buendia. If you want to go here para mas iyong mapogol. The water is clean, there's no nagbabalantoy. Sa kataday pa na agad ako tapos magito kang pako makalakaga na lamang sa nyog. Santisimang trinidad ko na lamang ako. Okay, future tense. Linago na supa ko sa kumukulo tabagwang. Tagal malapit na itong maluto. Dit na halata sana. Bago ang lahat lumaang gabos, shoutout ko na muna ang mga taong palak-palak na iniyo. Shoutout kay Leia Joy Ontoy Kising, Ira Borabo, and Anoras Derfla. Nilago na rin pala yung liputok. You know what is liputok? You don't know? I know. Liputok is ang hit charis. Liputok is a Bicol word that refers to first pigang nyog. It is important to put liputok para manatok. Bulinaw lang pero pag nasubrahan nga man sa liputok, siyarang sa imong dagos. Yes, of course, because we are Oragon, it is very important the presence of lada in accommodation to promote better future of the children. Kaya po nalutuin na maray sunatok to prevent perfect attendance in comfort room. There is 101% chance of LVM. Bulis kitin niya habang gayud mag-irrigate. Kung andito ka lang sana digdi maamoy mga luto ko madi. Pwede ho na talagang umagom. Nagkakaralakaga na bagao. Hiling pa sa bagao masira mo na panunod ako matanan mo pa. Tanaan ko na kung ano pa ang kulang. Nyanimta ang kulang baka iniyo ika. Charis lang bi. Ang kulang nito sumaluto. Tumauraw kung ng lasa mga madibo na padi. I put also a small amount of vinegar to prevent uyamness. You know what is uyam? In Tagalog, sawa. Here in Bicol, we don't say sawa na ako sa'yo. Instead, we say humali-hili kasampangan ko tabaka malamuyuan ka. My goodness, yun na itong pigtatara maruluwagan porosyon. Masiba na ako takaswago pa ako nagliliwasan sa kuyang pigluluto. Tahaloy na wala panahon di ako nakata na kaini. Ligaw ko na nga ng lasa. Maray ka madiperpermi ka nakata na charis sabi. Niya na magara ko tapang ita mga madiw na padi. Sa inot na hongit makakaantos kasi sa
programa sa langit. Kasi rangon maurago talaga ko minaluto. O syempre, luto ko na lang naman sa punan ko. O tanagi ka ulo ko sa mga oras yan kasi merong audience impact na 50%. O bigyan natin ang mga batang ito kasi kanina pa sila nanonood sa aking live cooking show. Bulin ho lang dahil panganay ka sikat may pansagit ay sus. O nga lason nga di ako tango yung mga panahon ng mga aki hindi mo na sila mapapakaon nito. O pero kung binigyan ko sila ng isang tupperware Mariusip nag-aurobos. O ano man day makaong kamera tabagwang taram na. Habang ako ay nagsusup-sup nanonood pa rin sila. Kaya naman binigyan ko sila kasi hindi ko naman ito mauubos. Nagrabe naman kapasuhan ko kaan mag-RLB ang maukaan. O tamauragon baga mag-sup-sup kan tabagong tamagyo na nasalog na iniyo nakaka-relax asin mahalan sa imong stress. Maurago ng view. O lalo na gayud pag marami kayo magkakasama dito. Ma-appreciate mo ang gayon ka sa tuyang Mother Earth. Hindi naman sa pagmamayabag pero marami mga gandang lugar here in Bicol. O pero kailangan mo lang kipirak ta daw ano man ang gayon ko ang lugar kung wala ka man sintabo. O magdaga sana ul ka na sana. O talilinti na pag-init kang kastang tabagwang na iniyo tabago bang kalakaga. O baka naman sa ilog na to meron din ditong tabagwang o mga isda. Hindi ko lang talaga aram kasi hindi naman ako taga dito. O nagkakaraon pa man lamang kamo kay ni tabagwang. O di pisil man baka inihanapon na de. Sa mga kakuha ka man sa nabaka iniyo sa online sa Mariusip. O puwerte bagan siba ko dyan naliyawan ko nga ni ubra kong darang maluto. Kaya ba o garo na sa silya na ako sa Mariusip kang kakasupsup. O dahil sila nanggan pag-RLBM. Bulay daw na